What's up mga kabuas? So, panibagong araw, panibagong challenge naman po tayo. So, ngayon, part 2 challenge. Ngayon is, yung part 1 is asking a question challenge. So, ngayon is spicy challenge naman po tayo. Ito po yung sili. Uy, daming langgam dito, gagi. So, ngayon po, ito po yung sili guys. Nakikita nyo po yon. So, yan, ito po yung sili guys. So, nakikita nyo yan. Green lang kasi bata. Oh, mas green po yan guys. Sobrang green po yan guys. So, tayo magsimula guys. Papakilala ko po muna yung contestant ko po. Na pag sinong mananalo, bibigyan ko po ng 50 pesos. Challenger, papakilala ka. Violet Redidas. Papakilala ka. James Nesty Gallardo. Good. Third challengers, papakilala ka kung sino ka. Charles Budik. Good. Fourth challengers, papakilala ka kung sino ka. Edson L. D. Ortiz. Good. Fifth challengers, papakilala ka kung sino ka. Bayhana! Si Dalos. Good. So, ngayon, sisimulan na po tayo ng spicy challenge. Woo! Pakita nyo yung mga sili nyo. Guys, pakita nyo yung mga sili nyo. Okay. Akin tatlo, akin tatlo. Simulan na natin po. Let's begin the spicy challenge in 5, 4, 3, 2, 1. Okay. So, kung sino po yung mag-surrender po guys, ito po yung tambal po. It's a magic sugar po guys. Okay, let's begin. First challengers, kainin mo na yung sili mo. No reaction challenge. Wait mo na. In 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Panalo! Pasok! Pasok po. Minil po ito. Pasok. Dito ka, dito ka. Doon. Lamat! Yeah. Second challengers, kainin mo na yung sili mo. No reaction. 10, 9, Patay no 8, reaction. 7, good. Panalo! Ikaw. Yeah. Ikaw. Third challengers, kainin mo na yung sili mo in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Panalo! No reaction challenge. Okay. Fourth challengers. Ikaw. Four challengers. Kainin mo na yung sili mo in 10, Yeah. 9, 8, 7, 6, 5. Katyata. 5, 4, 3, 2, 1. No reaction challenge. Panalo. In fifth challengers. Kainin mo na yung sili mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No reaction challenge. Pasok ang lahat. Wala na talo sa kanilang lima. Si Budak. Up. Talo si Budik. Okay, talo. Apat na lang sila. Okay, so ngayon, dalawang kakainin po ng sili guys. Pagpakita nyo ka. Okay, para talo. Pildi ka. May papakita nyo yung dalawang sili. Papakita nyo yung dalawang sili. Hindi, no? Okay. Yan, Dalawa po. Saan yung dalawang sili mo? Tayo, dalawang sili. Papakita nyo mga contestant. Let's begin. Simulan na po natin in 5, 4, 3, 2, 1. Pasok. Challengers, kainin mo na yung dalawang sili mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano dito? Lika dito. Tignan natin yung reaction mo. Mga hindi. Hindi. Okay. Panalo sa no reaction challenge. Sika challengers. Kainin mo na yung dalawang sili mo. Okay. Dungan ako. Oh. Ano. Dungan. 1, 2, 3, go. 10, 9, 8, 7, Tama hanggang doon. 5, 4, 3, 2, 1. Pasok sa no reaction challenge. Good, nice. Third challengers, pasok. Kainin mo na yung sili mo. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1, pasok sa no reaction challenge. Oh, 4 challengers, kainin mo na yung dalawang sili mo. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pasok sa no reaction challenge. Oh, tatlo na. Tatlo. Kuha kayo doon, kuha kayo. Tatlo pong sili ngayon sa semifinals. Ay, sa finals na po pala. Okay, nandito na po tayo sa finals challenge po. Papakita nyo po yung apat yung sili. Okay, labas po. Labas po ang apat. 5. Lima lang. Labas Ito, na lang guys, 5. Okay, good. Okay, bigyan na po tayo. 2, 4. First challengers, kainin mo na yung apat mong sili. In 10, 9, 8, 7, 6, walang iap, walang count. Good. In 10, 9, 8. Oh, wala pa, balik dire, iyak na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Panalo sa no reaction challenge. Wala, tulo pa kung di nakaon. Tulo ba ito? Upat. Upatoy. Okay. Second challengers, kainin mo na yung upat mo sili. And, Uy, okay. ano lang? Idungan. Mura maganig. Ana. Carrots. Ay, mura siya carrots. Good. Pwede mura siya carrots. Tonlon. Tulong dire siya? Oh, ayo, dili. Ay, apake mo dito, magpake mo dito. May lami ang panik to. Ito na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Ayate. 4, 3, Asa akong kwarto? 2, 1. Pasok sa no reaction challenge. Okay, in third challengers, kainin mo na yung apat mong sili. Okay, kainin mo na. Sabay mong lahat. Pakita mo sa camera. Tundon. Maya na mo lunukin. Maya na. Ano? Okay, look na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, pasok sa no reaction challenge. Challengers, kainin mo na yung apat mong sili. Let's begin. Kainin mo na yan. Pakita mo. Tulo na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pasok sa no reaction challenge. So ngayon, panalo kayong apat. Bibigyan ko kayo ng pira. Okay, let's begin na po. Dahil ngayon, nanalo silang apat. Hali kayo. Nanalo silang apat. So bibigyan ko po sila ng 50,000 pesos. Stay 50 pesos po. Okay, kayo na po bala dito ah. So ngayon, may tambal po sila. Wala kaming pira pambili ng gatas. So ngayon, from sugar na lang po. Okay. Okay ang ganyan. What sinyas ba? Okay, good. Kainin po nila yan. Pakita mo. Halika dito sa camera. Punta ka sa camera, pakita mo. Ganyan. Kato ba si pare? Ganyan po ang wala ng anghang. Ganyan, ganyan. Oh, ikaw. Sili pa nila pare kayo. Good. Halangan bayot. Ka. Nice. Halang. Pusing ko, kung gawin. So, bago po matapos itong video po namin, sana huwag kayong titigil sa pagsuporta. At saka kung bago pa kayo sa channel namin, mag-subscribe na kayo para lang kayo sa channel po namin. Mag-subscribe na po kayo at saka click po na notification bell para lagi kayong update sa aming channel. Bye-bye! See you next video!